Modified tail assembly at saka yung full tawag dito, head enhancer. Head enhancer. So ayun, power. Ito na naman tayo sa Motofied Custom Works. Ayan. Bali yung project natin ngayon is hindi masyadong full modified, no. Yung ulo lang at saka yung tail, pero isasama ko pa rin sa project bike ko. Bali yung gagawin natin ngayon is yung 18th project bike, or yung pinaka first project bike natin ngayon 2020. SSX150 Repsol edition. 150 naman siya, no, pero kasi siya ng SSX200, so nag-gameplay na lang din halos lahat ng mga body kits na ginagawa ko sa kanya. Tapos kulay orange naman to. Then ayun, yun nga, yung ulo lang at saka yung tail assembly. So papakita ko na kung paano gagawin. Pero bago ang lahat, sa mga nagtatanong ng magkano yung mga price ng mga gawa ko, yung full details nun nasa official Facebook page ko sa Motofied Custom Works. Yung link nasa baba, i-click nyo lang. Basa-basa rin tayo pag may time, no? Kasi hindi ko kayo mare-replyan lahat dahil napakadami nyo. Tapos yun pa pala, yung nagtatanong kung saan tong lugar na to, nandun na rin, i-check nyo na lang din doon. Tapos yun nga pala, shoutout ulit dito sa mga taong to. Ito na yan siya, yan yung ginagawa ko, yung Repsol. Ito, yan siya, yan. Tapos ito yung modified tail assembly nya, yan o, yung nilalagay sa likod. Pag nilagay sa ganito, hindi yan siya underneath, no, kasi buong likod yung babaguhin sa kanya. Ayan siya. Hindi siya yung underneath lang, yung sinasabing underneath na yung tinatapa lang sa ilalim tapos i-stack pa rin yung taas. Hindi siya ganun, no. Kaya siya tinawag na full modified tail assembly kasi buong likod siya, buong likod. Kasama niya ito, kasama niya to, yan, yung sa susian dito, makikita niya. Yan, para yan dyan. Tapos itong isa, ito yung underneath niya, pero hindi siya sukat sa stock na ano, no? Yung underneath na to, para dito lang to. Ayan, dito yung siya nilalagay. Ayan, para yan dyan. Nilagay siya, ganyan siya. Ganyan siya. Tapos dito nilalagay yung LED lights na accessories lights niya nakasama sa package. Tapos yung tail light din dito, yung integrated tail light niya, hindi naman siya gano'ng kalaki yan, pero pag sa gabi maliwanag. Ayun, alam ko na naman nasa isip mo, no, magkano to? yung price nito nakalagay dun sa Facebook page ko. I-check nyo na lang yung link sa description. Power. Tapos ayun, ito yung sa head Assy enhancer nya. Yan. Ano ba yan siya ginagawa? Ganito yan siya. Ganyan siya. Tapos dito ilalak yan dyan para mag-flatten yung ano niya. Pagkatapos nun, ito, naliha ko na siya, namasilya ko na rin. Siguro pa-primeran ko na muna para makita ko yung mga spot niya pa na hindi pantay. Pagkatapos nun, isang primer pa uli, then diretso na tayo sa base coat. Pakita ko lang yung process niya. Power.
Yan, pakita ko lang kung bakit iba tong ginagawa kong quality sa mga ayan, marami kasing mga gumagawa. Ayan, marami naman talaga gumagawa dati pa kahit hindi pa ako nagsisimula. Pakita ko lang kung bakit ako nakakasabay sa kanila. Ayan, mga kanto na yan. Masigya pa lang yan. Ganyan ang details niya. Buhay na buhay yung kanto niya. Nakapantay yan. Hindi yan alon-alon. Tama yan. Focus pa natin. Ayan. Kaya ganun siya. So yung mga pinabayaran niya sa akin, pinapalitan ko ng quality na gawa. Kaya salamat sa suporta. Aware. Lang dito sa ginagawa ko, na-primeran ko na sila. Yan. Pero hindi ko pa siya didiretsuhin na pintura sa base coat niya kasi kailangan ko muna yung spot finding. Check ko yung hanapin ko yung mga ampaw, yung mga butas-butas. Tapos lagyan ko ng body filler para perfect siya, no? Walang papasok na moisture para hindi siya bumula-bula pag pininturahan. Kagaya nito, yan. May mga ganyan siya. Kinater ko na yan para mabuksan yung butas, yung parang ampaw niya, para kasi siya lumulog banda ron. Tapos yan. Yan yung magiging problema ng kapag hindi yan pinansin ng mga gumagawa. Kaya sa akin yan, bago ko siya primeran uli saka pinturahan, sinecheck ko muna yung mga niya, yan, kagaya niyan. Yan, nakakasigurado kayong solid yung yung gawa. Yan, kagaya nito. Ito, nalagyan ko na tong isa. Yan. Yan, kagaya nito. Yan. Yan. Yan yung mga yan. Nalagyan ko yun siya. Tapos nilihain ko uli siya. Yan. Then pagkatapos doon, primer. Then diretso na ng base coat para makulayan na siya. So yun, ayan, si pang 18 na SSX client bike, yan, ito, na-perfect ko na yung niya, yung mga imperfections niya, no. Ito yung last na pinarimer ko siya, tapos ngayon, ang gagawin ko, pupulayan ko na siya ng itim para base coat, then yung
kulay niya ng orange. Para bali yun yung ginagawa kong bagong upuan ngayon. Ito, yan, yung bagong frame yan, mas pinalapad kasi yung dati medyo may puwang sa dito, no? Yan, may puwang ngayon siya dyan, kaya kapag ano, medyo umuusok yun. Ngayon binago ko na sa inip ako na yung style, tas wala ng kawit, lagyan ko ng luma kasi pag kinabit niya yun, ha, yan, kinabit na yun siya, yan. Sakto na yun. Sakto na yun. Tapos hindi na siya basta-basta nauusog. Wala na rin siyang tuwang dito sa likod. Yan. Tapos tinignan mo yun. Higit na sa halos. Basta mo yun ha. Tapos ginabit mo. Yan. Wala nang alog yan. Yan. Motofied head Assy enhancer version 3 saka yung full modified tail assembly yan. Kasama integrated signal tail light na may signal light tapos yung ano accessories light. Ayun pa, sige, ingat.
modified head.